Hello, hello, hello! Hello sa mga kababayan ko nasa Pilipinas ay nasa ibang panig ng mundo. So, Happy New Year and Happy New Gun. So, I'm just gonna share with you yung latest na dagdag sa aking collection. Gun collection. Ito. It's a 9mm. Ito ngayon, maraming ngayong surplus sa surplus market, no? Mga safety salis, unloaded, bagong-bago to. Bagong luma. Surplus to, no? Okay, so Star, ito yung tinatawag na Star BM. BM, una-una, yung Star, gumagawa sila ng barrel na based sa Spain. So, nung World War II, actually, kakampi sila ng mga Nazi Germany. So, sabi ng iba, malaki yung chance na baka ginamit ng mga Nazi. No, I don't know kung malamang hindi ginamit ng Nazis to, no? Pero nagsusupply sila ng baril sa Nazi at that time. So, yung isa, yung Star Model B, baka ginamit ng mga Nazi, but I don't know. Pero ito, carry pistol to ng mga sundalo nila. So, what is this? This is a, compact na 9mm. This is the Star BM, Model BM. So, BM, ito yung compact version nila na 9mm. So, sa unang tingin, mukha siyang maliit na, na 1911. Although, kasi kinopya ng Star yung John Browning design na 1911, pero hindi siya 1911. May pagkakahawig lang. Unang-una, yung trigger nito, hinge trigger to. Pag ganon. Yung 1911 patras ang trigger. Tapos obvious na difference yung beaver tail nito. Wala siyang beaver tail safety. Pero yung tong beaver tail niya pababa, yung sa 1911 pataas. Okay? So pero cute niya, and then this is a solid gun for a World War II gun Maganda yung condition nitong nakuha ko kasi walang ganong gas-gas. So parang hindi ito na issue na walang pili lang yung part na walang na tatanggal yung bluing. Pero tanggalin ko na nga ito. Bagong kuha. So bagong luma. Ayan siya. Pili lang maganda pa yung bluing niya. Pero sabi ko, World War II pa to. Na-inspire ako kasi may isang YouTuber na nag-modernize nito. Yan, that's the term na hinahanap ko, modernize. Sinera coat niya to ng tactical gray. Tapos pinalitan niya ng modern na grips. Pero other than that, maganda review nito, reliable. And then a solid 9mm compact pistol na pwedeng pang carry. Okay. Ito yung big brother niya. Na safety check na rin to, no? Ito yung Model B, Star Model B. Ito yung BM. Ito yung bago kong acquire. Kita nyo yung difference in size. Mas malaki, diba? Ito full size. Ito subcompact. I don't know, pero maliit siya. And then, compatible siya with minor mod sa, Sig P225 magazine. Sig P225 magazine. Kasi surplus na yung magazines ito, kaya mahirap maghanap. Hindi na ginagawa. Pero imomod ko yung Sig P225 magazine para gumana dito. Hope you can see it. Yan, mas maganda yung lighting. Ito rin yung safety niya. Parang 1911. Cute. That's it for now, guys. Thanks for watching.